Tagol! Tita Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Wagi ang pambato ng Pilipinas na si Kira Ellis sa katatapos lang na 2025 Europe Triathlon Junior Cup. Tinalo niya ang 16 na iba pa para makamit ang gintong medalya na ginanap sa Riga, Latvia. Ano? Saan? Latvia. Ang nasabing torneo ay kinabibilangan ng 750 meters sa swimming, 4 na laps ng 22 kilometers biking at 2 laps ng 5.1 kilometers na swimming. Natapos ni Kira ang torneo sa loob ng 1 hour, 5 minutes and 7 seconds. Pumangalawa naman sa kanya si Luca van der Bruggen ng Belgium at pangatlo naman si Sarah Walter ng Germany. Mabuhay! Mabuhay! Ang Pilipinas! Mabuhay ka, Kira Ellis! Galing. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Kir, basic Kir. Morning call. Morning, Teach. Kabisyo, feel good morning! It's Thursday, August 21, holiday, takaroon nyo Aquino Day at maulan ang umaga dito sa Pasay. Totoo yan. Kung alam sa area nyo, so good morning po. Wait lang, bakit? Nagli-lipstick pa. Sa oras na 7:32, kasama niya na certified Brave Boy, Uncle Dago. Kasama niya rin dahil ako bakit kayo nanonood ng radyo. Your Tita Max, Tanya Chinita. Tanya Chinita. With the certified Triathlete. Rich Kid, Mang Kanor. Ba't nagsapaw-sapaw kayo dyan, ha? Good morning sa mga ka-rich kid. Good Oh, ang morning. ganda nun. Ang gandang endearment yun. Mga ka-rich kid. Yan yung tawag. Siyempre, mga mayayaman lang din mag-relate Kaya tulad nga. ko na mayayaman. Ayan. At Pero congrats. congrats, Kira Eilish. Bakit anong ambag mo, Mang Kanor? Support ako kasi mayaman ako eh. Nag-sponsor Tingnan mo, kaya dyan? nanalo siya Oo. dahil sa support. Through So, the anong support? initiative. Gusto ko malaman, anong moral aspeto? support, moral support. Lahat kami, moral support eh. Sana binago mo yung iyo, kahit Mas sana malaki. financial support. Mas malaki yung moral support ko sa kanya. Ay, Kira. Ganda si Kira. Ayan. Ipakita mo, Col. Dahil saan na ba si Kira? Pakita daw. Wow, kay makikita Tita ng Max. driver. Di si Tita Max na ang pakita. Tingin. Putol man, putol. Gusto niya talaga para pag maganda talaga, ipapakita niya pa talaga sa akin. Parang hindi pa ako... Grabe si Tita Max. Parang nag-rap lang, guys. Nag-rap. Pero, congratulations. Tignan mo naman si Kira. Ganda ni Kira. Oo nga, tingin ko. Nakita mo na ba? Hindi. Huy, ginoo ko. Ayan. Ay, oo. Saan ka nakatingin? Sa... Ula. Pakita mo kay Boyet, di nakita ni Boyet. Ayan, Col. Si Kira, Col. Ang ganda ni Akla. Saan mo sinusum, Col? Super Latina ni Akla. Tapos, nagwagi pa dahil sa Initiative mo, Mang kasi Kanor. rich kid ka. Basic. Uy, thank you, Kira, ha? With Thank you for what is bringing- happening right now with the Philippines, at least man lang may mga ganitong balita Oo, tayo matatanggap na totoo. somehow. Maging proud naman tayo na naging Pilipino tayo. Proud naman ako. Baka ikaw lang, Col. Proud din naman ako. Oh. Ako hindi na ako proud. Bakit? Umuulan. Magbabaha na naman yan. Ay sa aking mga
kaibigan dyan na ako pala ang inyong contractor, Mang Kanor. Sabi ko na, ikaw yun eh. Ikaw yun eh. Pero wala, yung project ko wala dito. Ay, Oo. kami nagdudusay. Kaya nga bumaha dahil sa project ko. Pag wala yung project ko, walang baha. Oo nga, no? Ha? Ang galing, no? Ganun, basic. Pero congrats sa sa triathlon na subukan na ba na Tita Maxi? Hindi. Di pa? Tatlo sila. Yan, natry ko yan. Bye! Hindi na salay. Hindi ko nasangga, guys. Kasagang si Mang Kanor. Oh. Di ba? Kasi nga, ano yan, swim bike run yan eh. Kolboyet, nakatry ka na? Tanongin ko lang sa Kolboyet. Try mo na? Try Di it. pa. Ano lang siya? Pero papunta na yan siya, nagbabike Jap. Papunta na yan dyan siya. Ang kulang na Kolboyet pala Magta-try swimming. babae na yan. Hindi yan ganyan. Huwag mong ganyanin yan si Uncle Boy. Hindi yan ganyan. I-try mo yung swim na lang kulang niya. Oh, swim bike run, di ba? Swim, Nagbabike marami siya, doon tumatakbo. naka-swimsuit. Ikaw din, sayang. Oo nga. Nalipat ako nag-agree. Hindi yung mga swimmer kasi, di ba? Nag-breaststroke siya. Dahil ng breaststroke. Oo. Ng swimmer? Nang ano? Nang? Ng ano? Ano? Sumagot ka. Nang groom. Ba't Kolboyet kasi magiging groom eh. layo naman nun? Grabe naman kayo dyan, mga Layo ng atleta. Ng atleta? Ano? Guys. Hindi na naayos tong programa. Nalito na sila guys kung ano ba pinusaban, yung kontraktor, yung atleta o yung si Kiri Ilis. Ayan, good morning sa inyo lahat dyan. Sa mga nagbabike. Yung kontraktor, tumakbo. Yung atleta. Atleta? Yung atleta. Yung kontraktor. Sumibat na. Siyempre, wanted sila ngayon eh. Yung kontraktor? Yung atleta. Nako, sinasabi ko eh. Bakat eh. Bakat yung atleta? Yung ano na kontra. Ano? Oh, grabe. Ang galing niyang mag-ano? Mag-ano? Langoy aso? Yung dog style na langoy? Guys, dog style na lang eh. Ginawa ng atleta? Masakit yung ulo ko, guys. Sayawin na lang natin. Soda pop? Yung atleta? Okay. Don't want you, need you, yeah, I need you to fill me up. Metro